Good morning mga 7 Gold. Project natin ito, Ford. Yung lumang modelo. Ayaw niya daw mag-start. Yeah, start. Scroll ulit. Letterbox. Ayaw pa rin. Wala na, sagad na. Tay. Okay na, okay na. Bawa na yung gusto mo sa injector. Okay, yun. Decision natin. Injection pa, pati sa injector. Okay. Kulay puti ang usok ah. So, yun mga ka-7 Gold, no? Tanggal ng ano, na i-timing na din. Doon, yun. Tatanggalin pa natin itong mga injector. Yun, makonect-connect. Okay, mamaya ulit. Yan, yung mga ka-7 Gold, no? Yan, binaklas na po. Ito kanyang injection pump. Yan. Yan, ito po ay ating papalitan. Tingnan nyo naman po, oh. Puro tama na. Focus. Ayun. Puro may tama po. Yan po ang ating papalitan dyan. Supply pump niya. Yan po, nililinis na po ni Master Romel. Ito po yung kanyang repair kit. At oil seal. Ayan. May lamang po at ating isasalang ho din eh. Ayan. Sa ating machine. Ayan. So yun po mga ka-7 Gold. Yan. Suwa natin. Okay na yan, minor. Yan po, kinuha naman po natin yan sa minor.
Yun po, maraming salamat po. God bless po. So yan mga ka-7 Gold, good morning. Yan, setting na natin ang injection pump. Hindi ka na. Sige. Hangakan mo, Ben? Sige. Yup. Tama. Oh, sarap pa na naka-timing to. Dalawa. Okay. Sumala. So yun, nakabit na natin yung injector. Yan. Injection pump, fuel line, at magkukan tayo ng timing tayo ng konti. Timing na, injection pump. Alright. Apat na. Okay, maya ulit. Sisilipin na natin. Gawa ng flashlight. Okay. Nag-open na tayo. Mananay ko pero, pandarin mo na, no? Yun, sige. Fuel line ang pagkatapos nito. Okay, maya ulit. Thank you. Bababa lang, Ben. Hindi. Baba mo, ibaba. Tayo lang. Baba. Pa side. Kita, Rule. Wala naman eh. Ha? Yan. Yan. Yan, meron na. Okay. Tayo na ba? Okay, mga ka-7 Gold, ayun. Okay. Yun. Yeah, patay na. Maraming salamat po. At sa ulitin po ulit. God bless po sa atin lahat. Ulitin. Tapos na. Yeah. Yan, ganyan. Ayan, ganyan lagi.